Ayan, may nagkukuha ng isda. Tawag dyan ay... Anong tawag dyan? Manong, anong tawag dyan, Manong? Kuryente. Kinukuryente yung mga isda. Di pala isda, mga igat. Ang daming igat. Nakadalawa na siya. Ayun, mayroon na naman. Oh. Wow, pakita mo, idol. Oh, di ba? Napakaganda. Beautiful. Bala ko yapit to. I-upload ko sa YouTube to. Baka sakaling marami akong views. Diba? Mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Mag-subscribe na ka, San? Bali ka man eh. Ay. Ali! YouTube! Subscribe. Subscribe. Uy, nagmintis mga kaibigan. Wala akong bingan kayo ni. Na? Wala akong bingan kayo na? Yun, may nahuli na naman mga kaibigan. Pakita mo, Igan. Wow! Napakaganda. Ayaw ko na lang gagalo. Marami palang igat dito. Magkano 1 kilo, Manong, sa mga igat? Uy. Ayun, may nakuha na naman. Magkano 1 kilo niyan? 100? 100? Pag may 1 kilo ka, may 100 ka na, ano? Ano yan, idol? 1,007 mil daw. Ang tagal bumira ni idol. Idol, Makate. Walang dalag, puro igat. Maingay. Dapat nahuhuli.